Yun, what's up mga kachoy? No? Magandang araw, magandang gabi sa atin lahat dyan. Lalong-lalo na sa mga sulit subscriber natin dyan, mga OFW na nanonood sa likod ng kamera. Kamusta po kayo lahat mga kachoy? No? For today's video, for today's vlog ay magluluto tayo ng simpleng luto lamang mga kachoy. Yung adobo namin na tamis, yung parang humba siya mga kachoy. No? Diba? Wow, sarap yan. So, kung bago ka pala nakapanood sa channel na ito, wag mo na pong kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos natin mga kachoy. So, hindi ko na ito patatagalin mga kachoy. Papakita ko sa inyo ang lahat ng mga sangkap. Yan na! Yan ang lahat ng mga sangkap natin mga kachoy. No? So, meron tayo dyan bawang, siling haba, pineapple chunks, sibuyas, tsaka yung asukal na pula, dahon ng laurel, magic sarap, bitsin. Yan ang gagamitin natin lahat mga kachoy. Tanong din ah. Basta. Hello. Baboy na. Baboy. Nakaw na. Kaya ako